Dapat yun na lang yung kilo ti Cobra. Kininis na dyan. Piling na nga raw, dagdagas talag, gapas tayo kidain. Cobra, i-vlog na. Nakadaan tayo ko dyan, may katlo. Zuma, hari ng ahas. Ano yung Cobra ti Tiltiluon na yung nagdaan. Ang gapas tayo ta, ipasat nagtayo. Tumbigat ti, apa nagagop tilyaran. Pwede magsauma, may SKSM mo. Tunubigat tayo nga tilyar. Hindi ko na kayo di masangot no sa badaw. Apay, Bigikap kami. dulo unay ka mo. Agikap kayo, nakadami daw pa. Pagbila siguro. Sika lang mo pa nagikap Siya mo. Giso, gapas kam tulot na. Tanon, tunubigat. Magapas tayo dito eh. Webes ita. Biyernes bigat. Ganto na Robin Alis to na deta, manong Google na deta. Aggapas tayo tatahaan, gumapas tayo tupay lano basit no bigat pagkapamagmaganda sa tayo agakop. Yung sublat agad din bigat. Kabay magbasay ka no amin dito. Ay nakatin na din. Agkas diya, agpadaya. Ito yan, straight. Wah, nagas diya, dijay, daya. Pumintan kayo sa latan na ito. Magkatin tayo tulad sa ditulyaraw. Dito. Marigatan. Mga ano tayo tigarami dijay na nga pagkwa. Nagatan to na tang pagkato ni Tilyari, pating natin. Wan. Dito mga umakop da jay kas tagarami jay pagparabawang. Yan tayo abetit. Doon sa mga dakong tambak na yan. Da, data. So, kung parabawan tayo, tapos already kutulo pag yilan tayo, kasi kunti tilya. Yung pagbatayin jay dilyar kin jay pagsakwang ko nam. Bisan ko pasabog din to di granta. So til magusdil ka match surait. Di na kami pumuntam mag, isub-sub ka kadbanan to. Hoy! Hoy, apa pinagabaron niya na to pag ikaw? Nagturungan tangin ko na ka. Wow. Madi, makontrol mo tangi sa turong na ko naman. La sige nga roda naggapas tayo.